Good morning guys, at ngayong araw nga pala meron tayong ride sa Florida Blanca. So yun guys, dito na tayo sa Sunset Park. Napakadaming nag-bike ngayong araw. Araw kasi ngayon is Sabado. Ayan guys, hindi lang nag-bike ngayon. Daming tao. Ito kasi ngayon. Ayan guys, nasa Dike pa kami. Babalikan lang namin isang kasama namin si Gian. Naplatan niya ata. Babalikan lang. Grabe haba ng hinahabol ko. Babalikan lang namin. Dahil lang dito may kilo. Silang view. Destination ko nung unang nagbike ako. Eto siya mga yun. Ito. Tanda ng lugod. Ayan guys, nandito na tayo sa Florida. Papasok na tayo. Kapanaya ka siya. Kaya man may 1, 2, 3. Hey! Saka pala to eh. Guys, nandito na tayo sa Florida Port Complex dito sa municipality ng Kotaan sa Florida.
Philippine Air Base. Ito na yung view. Ito ang view dito. Tumigil si Gian, alam ko na to, may day na yan. Ayan, ating view. Tumihan na yung ano. Ayan, yung ilog na yan, diyan kami naligo noon. Dahil sarado yung Palacol River. Ayan, diyan kami naligo noon. Oo, naligo kami dyan. Hindi, malinis gagi. Bravo na. Tapos na. Hindi, may baka nga. Ayan o, tignan. Ay, no. Ayan. Lusong na tayo. Ito. Tapos biglang haon. Ganyan, dadaanan natin ang mga guys. Lusong, tapos biglang ahon. Ayun naman. Still waiting. Checkpoint is real. Alright. So yan nga guys. So konting technique. Takas. So nakapasok kami. So ito na. So yan guys, nakakit na ako. At nakatatlong ahon na ako. Ito na yung pang-apat. Ayan. Tapos ayun, ito nga pala yung parang bagyo dito kasi napakaganda. Ito na yun. At makikita mo rin pala yung ano dito. Ayan guys, makikita mo dito yung Palacol River. Ayan yung kalsada nila. Aesthetic shot. Ayan ang view. So what's up guys, nandito na tayo sa Aidas Community, nakalagay dito sa Google Map guys. Ito yung mga dito sa Econ Time, pumunta na kami dito last. Ito sila, oh, diba? May humingi dati na sa akin dito eh. So yun na nga guys, bike na tayo. Water break. Ito yung mga kasama natin. Kompleto na yan guys. Pwede po kami. Ay, shoutout sa mama ko. Buhay ako. Shoutout mo na. Baliw. Takas mo lang ng...
Yung mga kasama natin din. So ayan guys. Mga kasama natin. Ayan, may nagtutulak na. Nagtutulak na. Kaya pa, kaya pa. So ayan. Kita niyo yan? Pader yan. Ayan eh. Pader guys. Pader po yan. Akunin natin yan. So, hindi na ako makakapag-video dito. Hindi na ako makakapag-video dito kasi sobrang tarik na. Dahil hindi natin makawakan yung cellphone na maayos. Malaglag lang. Tita, goods pa ba tita? Pag na. Pahinga lang muna. So sa tingin ko ito na yung pang 10. So, may 10 pa. May 10 pa guys. Yan na. So yun guys. Malapit na tayo. Ilang oras na tayo nag-ride. Parang napatagal yata tayo ngayon. Diba? Ganda naman ba dito. Presko. Purok dos. Ay, may bauwi na kami kasama. Night check kuya. Thank you. Ayan. Ulam muna kaya. Lusong na, lusong. Wala ko. Wala. Ang malapit na dito. Dito yung ginagaano. Diyos ko, mataas na naman to. Pero kaya pa naman. Please lang. Madaan po. Bye bye. Bye bye na. Ito yung house dito guys. May delikado maglusong talaga. Hindi lang isa, kundi dalawa. Mga 46 nga pala ako sa karang guys. Ubay. Kaya nahihirapan ako masyado. Kaya pa naman. Tiis lang. Yan. Lapit na. Tayo. So yun guys. Nandito na tayo sa ating destination na Buklod. Papakita ko yung view sa inyo in 3, 2, 1. So yun, kakain muna tayo guys. Top view. Kain muna. So yun guys, nakababa na kami. So sa good news naman, walang nasiraan, walang aksidente. Sobrang hirap ng pababa. Sabi, hindi ko mang nag-max speed yata. So, shoutout na tayo guys.